Magandang araw sa inyong lahat. Naisipan kong gumawa ng video ngayon dahil um, mahirap kasing explain ito kung isusulat lang eh. Tungkol ito sa tinatawag na diacritical marks sa pagsusulat. Okay? Kudlit yata sa Tagalog ang diacritical mark eh. Sa Kapampangan kasi, mainly, dalawa lang ang mahalagang diacritical marks. Isa yung para sa long vowel at saka yung isa sa glottal, tinatawag na glottal stop. Okay? Explain ko muna sa inyo sa Tagalog para medyo meron kayong idea. No? Ang halimbawa, ang salitang saging. Okay? Saging. Banana, di ba? Ang saging, yung first syllable ng A, yung first syllable, yung A, uh, long vowel yon. Kasi kung hindi kung isusulat na hindi long vowel yon, magiging saging, di ba? So kailangan long vowel para saging ang pronunciation, di ba? So ang salitang tama, ang first syllable niya long vowel din, tama. Okay? Dahil kung hindi long vowel 'yon, ang magiging bigkas tama. So hindi correct 'yon, di ba? At yung last syllable, merong glottal, tinatawag na glottal stop. Pakopya yata ang tawag sa Tagalog doon. Kaya ang tamang pronunciation tama. Merong parang may ano sa lalamunan yung last syllable, di ba? Tama. Okay? Dahil kung tama, hindi tama, di ba? Okay, so sa Kapampangan tayo ngayon. Ang um, salitang pako. Ang pako sa Kapampangan, nail. Okay, yung pako sa Tagalog. Ang diacritical mark ng pako ay long vowel sa first syllable, yung A, at saka glottal stop yung U. So, paku. Okay? Kung imaginein mo, parang spelling niya P-A-A-K-U. Pero ang pronunciation, paku. Okay? Ang salitang ano naman, paku, walang long vowel sa first syllable, yun yung halaman, yung fern. Ano? So ang bigkas, paku, mabilis yung first syllable, hindi long vowel, pero meron pa ring glottal stops yung U, yung last syllable. Paku. Yun yung halaman. So yung paku, nail, tsaka yung paku, fern, although pareho ng spelling, hindi pareho ang bigkas. Okay? Yung susunod, ang salitang kuku, ang KU, ano? Kuku, hindi long vowel yung first syllable, pero merong glottal stop sa last syllable. Merong pakopya yung huling U, ano? Ang bigkas, kuku. Ang ibig sabihin nun, finger or toenail, ano? Kuko sa Tagalog. Ang ang kuku naman, ibig sabihin sa Tagalog, ubo o cuff sa English, ano? Ang bigkas niya, kuku, yung first syllable, long vowel. Yung last syllable, merong glottal stop, kuku. Okay? Ang isa pang example, puso. Okay? Puso sa English, heart. Puso sa Tagalog. Okay? Ang puso, long vowel yung first syllable at glottal stop yung last syllable. Puso. Okay? Heart. Ganun ang pronunciation. Puso. Kasi kung hindi long vowel yung first syllable, ang magiging pronunciation, puso, mag-iibang meaning noon. Ang ibig sabihin ng puso, yung puson yata sa Tagalog, ang puso. So, mahalaga ang long vowel sa Kapampangan dahil kung minsan nag-iiba yung meaning ng salita, ano? Gaya ng
salitang masakit. Okay, masakit. Walang ano 'yon, walang long vowel ang salitang masakit. Sa Kapampangan, masakit, painful sa English. Ang meron pang dalawang salita, masakit, yung first syllable niya, long vowel, masakit. Ang ibig sabihin, sick, a sick person. Okay, yung may sakit. Okay? Yung masakit naman, ang long vowel niya sa second syllable. Masakit, ang ibig sabihin sa English, difficult. Sa Tagalog, mahirap. Okay? Masakit. Okay? So kung titingnan nyo, ang makikita nyo talagang halaga ng diacritical marks sa Kapampangan. Kung kaming mga native speakers, medyo understood na sa amin pag binibigkas namin yung mga yan dahil native speakers kami. Alam na namin, lalo na pag ginamit sa sentence, alam na namin ang context ng salita. Pero sa mga hindi native speakers, medyo mahirap dahil yun nga, kapag mayroong long vowel at walang long vowel, nag-iiba yung meaning ng salita. Okay? Kung meron kayong hindi naintindihan sa video ito, mag-comment lang kayo at pag-usapan natin. Okay? Okay. Yun na lang. Maraming salamat.